Sabi daw po ni Congressman Rodriguez, pinabayaan ng ang Mindanao kaya nagkaroon ng surge sa COVID cases. Hindi raw kasi sila agad binigyan ng additional vaccines kahit ilang beses na sila nang hingi. Ano po ang ito? Napabayaan ba sila? Hindi po totoo yan. Meron pong mga datos na nagpapakita na kaya din nag-surge po sa ilang bansa, sa ilang parte ng Pilipinas, sa Visayas at Mindanao, kasi hindi nag-ECQ, hindi nag-MECQ. At talagang bumaba po ang compliance with the minimum health protocols. Now, ulitin ko po, bagamat sinasabi natin na binigyan ng prioridad ang Metro Manila Plus, that's only to the extent of around 38% of the vaccines. But the remaining balance are still delivered to the rest of the Philippines pursuant to equitable distribution as mandated by the President. So hindi po totoo yan na ginipit natin ang ibang parte ng Pilipinas. Hindi po. Inuna lang natin yung una na pinakamataas ang numero. Pero ngayon tumataas po sa iba, nagpapadala rin tayo ng karagdagang bakuna sa mga lugar na yan. At saka, ang pagkalat po ng bakuna, ng sakit, hindi po yan dahil sa kawalan ng bakuna, yan po ay dahil bumaba ang compliance with minimum health requirements. Mask, hugas, iwas pa rin. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.